Magandang umaga mga Inday! It's your Ate Val again. Ayan, nandito kami sa bagong bahay namin guys kasi naghahakot-hakot kami paunti-unti. Actually, madami nang nahakot namin since kahapon. Tapos bukas, yung mga malalaki like yung sofa, kunti lang naman yung malalaki talaga guys. Ano pa ba, yung sa cabinet na ano na din na-disassemble na din, tapos nadala na din namin. Yung I think it's just the sofa set that is big love there, left. In de kast. At tapos yung cabinet. Grote planten. Yes, tapos kasi mahilig kasi to sa mga sa mga malalaking paso sa loob ng bahay na may malalaking plants. So, ayun, yun na lang yung kulang. And yung bed kasi namin, tinapon na namin, nasa lang kami natutulog ngayon, sa comforter lang kami natutulog ngayon. And ayun, kasi since 11 years na daw, so need na palitan, so bibili kami. Yung washing machine naman, ni-request siya ng bumili ng bahay na iiwanan namin. So bibili din kami nun ng bago dito. So ayun, buti nilang may konti kaming, alam mo yun, tubo nung ibinenta namin yung bahay namin. So yun yung ipambibili namin yung mga gamit dito. And yung bed ni Savi naman, ayun, itatapon din yun namin. Hindi lang namin itinapon yan kasi, di ba, nagstay pa kami ng ilang days doon. Pero, siguro next week, pupunta yung parents ni Wibet, tapos dadalhin yung binili nilang bed para kay Savi. Ano pa ba? So, wala na kami talagang yung sa kitchen naman parang ganito. Naka-built-in na siya lahat, so wala nang dadalhin. Ngayon, kanina iniwan ako ni Wibe dito. So, ang ginawa ko, yung mga kanina kasi sobrang gulo dito. So, yung ginawa ko, ayan, nilagay ko na lahat ng we're still gonna buy coffee machine, I think, Lava. Yeah. Ayan, nilagay ko na dito yung, ayan, yung mga rekado niya sa pagluluto dito. So, ayan, nakaano na siya. Tapos yung ibang gamit, ayan. Ayan, yan yung ginawa ko kanina. As in, sobrang dami ng cabinet nila, guys. So, yung mga gamit namin as in, konting-konti lang. So, wala talaga akong ibang malagay na. Ayan. Alam mo, ang dami pang vacant, guys. Ayan, vacant pa yan. Kasi yung mga, naiwan pa kasi, ito yung ibang plato dito. Naiwan pa kasi yung mga babasagin na gamit namin. Yun na lang. Ayan, yung mga paintings namin, nakuha na din. Ayan. Ayan, yan lang yung nilagay ko dyan kasi yung sofa nasa nasa bahay pa nga. And gusto ko yung bahay na to kasi ang daming mapagtataguan. Madami siyang storage room and aside from dun. So, ayan. May nilipat na akong ibang gamit dun. And tingnan natin yung ibang gamit dito. So, ayan guys. Tignan nyo yung mga ayusin pa namin. Ayan. Ayan. Sorry, Kin, hindi ko na nasunod yung suggestion mo. Kasi, hindi lang naman ako yung pag itong isa, pag si Dudong yung mga naglagay ng mga gamit, talagang, kahit ano na lang ilagay niya. So, ayan, sobrang dami. Ito yung cabinet namin na dinisassemble. Tapos, ayun, meron to dun sa sasakyan. Ayun yung hinahakot ni Dudong. And, so, yun. Oo nga pala guys, ma-share ko nga sa inyo kasi may nakita akong napakahalagang bagay para kay Dudong. Alam nyo ba kung ano? So, ayan, iaano ko muna kung okay lang sa kanya i-share. Alam nyo ba kung ano guys? Mga love letters ng mga naging girlfriend niya, ng mga teenager pa siya hanggang, hindi ko alam kung hanggang anong age. So, tatanungin ko. Wait lang. Can you tell them what age were you? Are you guys? The girls who wrote mommy letters. Hey guys, tingnan nyo yung mga love letter niya. But the last Yung letters teenagers. yeah. Yung teenager pa siya as in. It's yours email and it's different. Yung sa akin daw, email. Teenager pa siya guys, as in, ang dami.
Love, you're really a chick boy, ah? Yeah. Babaero, guys. Tingnan nyo. Can I love you. Valentine's. Because I love you so very much. Maybe it's from you. I don't know. Yeah, it's yours. Nay. Oh, it's other ones. Gosh. It's you also wrote those. Ang dami, guys. As in, ito, guys. Puno to ng love letter. My gosh. Oh my gosh, may picture pa. Shit. Gosh, may picture siya. Gosh, tingnan nyo. Here. Playing. I'm the one lying on the ground. Oh, kasi guys, mahilig siya sa theater before. First time I Kaya, saw you, I was so... kaya nga, guys. No, it's really... Minsan pag sumasali to sa vlog ko, puro ka, oh love, you look so handsome here. Really? Guys, tingnan No, nyo. I don't like it one. It's fine. Ayan. My ex. It's all exes, huh? Not good, huh? Later when... Gosh, yung ex niya. Tingnan nyo. Oh my gosh, ang dami pala niyang picture dito. Love, you should have told me this because you know, ang dami pala niyang picture dito, guys. Nou. You know, love, I make a video about when you were young. And Ja, ik wist ook niet hoor, dat ik deze nog had. Dit is een oude box. Het is leuk als je gaat verhuizen. Je vindt nog eens wat. gosh, your ex. Ja. Dit was short relationship. Ang dami picture, guys. Pero pipiliin ko yung, Rich. my gosh, yung mga picture ng exes niya. My trophies. This is my first girlfriend. First relationship. Girlfriend niya, guys. Well, I was 16, huh? She was 14. Oh, she's so young, huh? But she was really good in writing letters. Here, my grandpa, maybe I look. Oh yeah, you look like your... guys, yun yun, dahil sa kabisi, hindi na nakapag-shave si Dudong. Yeah, work, huh? Love, you look like your... Guys, grandpa niya. Wow. Grappig. Who is that? Ik denk Jamila, denk ik. Ang dami picture niya pala dito. Guys, Oh, yeah, I was young. That's me. guys, tingnan nyo. Wow. Yeah, that's nice, huh? That's you? Ja, groep 8. Ayan guys, 12 years old si Dudong dito. Oh my gosh. Ja, ja. Oh! Guys, mata ni Idol. Dito. You have to look one day. How's it, Carlo? Met holiday. You look really young then. Guys, kung hindi kami naglilipat, hindi ko ito madidiscover, ah. But love, don't crumple it. We should really... Oh my gosh, it's so... Because, I'm gonna let Savi see this one. You have so many love letters. Oh my gosh. And during Savi's time, it's all, you know, it's all text. Kung hindi maglilipat, hindi madidiscover to. Kaya guys, aayusin ko muna to kasi remembrance to, ipapakita ko to kay Savi. Tingnan yung mga love letter ng papa niya. Oh my goodness. And you too? You have? No, I just maybe like 3 or 4. Yeah, but I had some girls who really like writing. Gosh. A few moments later. Grabe guys, aside sa mga, ayan sa mga love letters ni Wibe, tapos yung mga photos niya, nung mga maliliit pa siya, alam ko kasi may photos pa siya sa mama niya, eh, nabanggit kasi yun dati. So, hindi ko alam na meron doon sa mga pinagtataguan niya ng ng mga love letters niya. Sin bonggang-bongga siya, guys. Bonggang-bongga. Meron din ako nakita, ayan, ito yung penmanship niya, hindi ko alam kasi wala kasing nakalagay na date. Ayan, oh. Siguro feeling ko elementary. No? Ayan, oh. Yan yung sulat kamay ni Wibipot. Ayan, ni Dodong. Ang dami kong na-discover today, guys. Na mga nakakamangha. Kaloka. Ayan, ang dami niyang
Aside sa mga love letters, ang dami niyang picture ng mga ex niya. Ang gaganda, guys. Pero, ayan. Ako pa rin ang panalo. Ako yung last. Ako yung last and last. Forever. So, ayan. Ang dami na naman. Kasi may inano na naman siya, guys. May dinala na naman siya. Ayan. Yung mga plates doon. So, aayusin ko na naman siya sa kanyang lagayan. And, kasi sabi niya, baka daw mamayang gabi dito na kami matulog. So, wala kaming sofa, walang TV, walang internet. So, data lang yung gagamitin ko. Hindi ko alam if kasi usually, yung ginagawa ko sa gabi, nag-iikot-ikot ako sa bumibisita ako sa mga kapwa-YouTuber ko. Hindi ko alam if magagawa ko ngayon kasi data nga lang yung gamit ko. Wala pang internet dito. So, ipapa-change name pa kasi namin. So, ayun. Pero so far, mabilis lang naman yun. So, tatawagan lang ni Wibe. Ayun, siguro the next day, ano na sila. Gora na sila para magdagay. And, ayan, nakaka-stress maglipat na satisfying naman siya. And happy naman ako kasi, ayun nga, gusto namin yung bahay. Talaga, walang duda na gusto namin yung bahay. Yung tanging problema ko lang talaga dito is yung travel ko. Galing dito, papunta sa work ko. So, ayan, nag-commit naman si Dudong na ihahatid niya ako 2 times a week. Or, hindi ko alam if gawin niyang whole week. Kasi diba 4 days lang naman ako nag-work. And, ayun, may travel allowance naman sa work ko. So, yun. Yun nga pala, tatawagan ko nga pala yung work ko. Nakalimutan ko. Before ko makalimutan, buti na naalala ko. Tatawagan ko sila na, ayan, nag-change na kami ng address. Kasi may travel allowance kasi yun. Para malagay nila. So, ayan. Kita-kits mamaya, guys. So guys, medyo naunti-unti ko na nalagay sa kanya-kanyang drawer yung mga gamit namin sa kusina. And lilinisan ko yung ref para magamit niya namin. And kaya lang may gusto akong abutin. Alam niyo bang nakatungtong na ako guys sa bangko? So ito, yung kitchen kasi namin guys, ayan, talagang pinili namin na mas mababa. Kasi nga, di ba, yung height ko. So, yung pinaka-top talaga, abot na abot ko siya pag gumamit ako nito sa dating bahay namin. Kaya lang, syempre ngayon, di naman kami yung unang may-ari at dinisign nila ito according sa height nila. Kaya, yung nangyari, kahit may bangko ako, di ko bakit abot doon. Kasi nakikurious ako. Ano yung, kung part ba siya ng hindi ata siya part ng ref. So, cabinet lang siya. Curious lang ako, guys. Kasi, syempre, ano ba to? Tapos, matigas pa. Ay. So, ayan. Cabinet lang siya. Ano ba yan? Ngayon, matigas siya. Isara. Hello. Sinong nakaka-relate dito ng mga Pinay? 5 flat lang kasi yung height ko, kaya ganito yung mangyayari. Ang tataas ng cabinet nila. Kaloka. Sa wakas. So, start na ako maglinis ng sino yung mga kapwa ko YouTuber dyan na nakaka-relate na maglipat gamit, maglipat bahay. And Friday na ngayon guys, tapos sa Monday start na yung work ko. Parang kailan lang. Nag-start kasi yung leave ko Wednesday. Parang ang bilis ng panahon eh. Tapos natapos na yung Wednesday. Friday na ngayon. Bukas may mga bisita kami, so feeling ko hindi ako makakapag-vlog. Kami lang kasi dalawa ni Bibi nakakaalam na nag-vlog ako.
yung sa Facebook ko, yung sa setting ko, naka-ano yun, naka-hide yun sa mga friends niya at family niya. Di ayos siya? Yeah! Yeah, you have to stretch, ah. Inokit klaar? Die ijsje. Zullen we de fiets meenemen vandaag? Ha? Zullen we de fiets meenemen van zaken? Ja, kan. Deze, kan je fietsen. Ayan, that's all for today na lang muna, guys. Heb je je mobiel mee? Oh yeah. Ayan, aalis na muna kami, magdi-dinner. So, bili lang kami ng, masarap kasi yung fries dito, at saka yung shake nila. And, yun yung dinner namin. Ayan, kaya ganyan si Val. Kapayat. Walang rice na. Tinatamad na ako mag-rice, so yun na lang muna. And, thank you for watching our video. Till next time po, please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell for our latest updates. Bye! Say bye-bye! Sabi? Hindi na ako pinansin. Bye, guys!